Saan na mas mahal ka niyan? Lakas yung bako niya. Parang kalabaw no. Umila. Yung sana nga kaide, sabi ko na mag-sentro na dapat yan, dapat na. Ha? Nung mag-sentro yan, yung keyboard na yan, bisan niya nga. Inasan ko kanya yan. Kaya sentro? Hindi. Maputot yan eh. Mag-sentro kanya yan. Oo, sana pwede rin yung sentro, bisan niya nga din, diretso yun. Angat na yan. Dalawang hila, ano pa yan? Angat na. Okay. Di po pwede itali sa gitna yan. Baliktad dito. Sana yung ano doon, ilagay rito. Yung kabilaan. Baliktad eh. Baliktad rin niya yung kable. Duwang ano oh. Wala tayong bakal eh. Bakal eh. Dapat sapit na lang pala siya yung ila, no? Oo. Meron direkto tayong sapit. Mas madali sana ano. Ayun no. Dalawa pala yan eh. Ayun no. Hindi, hindi ko dalang yan. Ay, lalapit na lang. Ganun pa rin. Isa lang yan. Oh, galing dito, no? Hop, hop, hop. Yung lock. Ayan o, bulak lang. Ano yung makananong, yung napak. Adyo na yan, yung matsama itong niya mo. Palugda yan, mismo yung wire na yan, ang palugda na kami, dahil yung kakait ka rin eh. Ay, dahil natutugtong ka rin.
wala. Nang, Oh. hindi pa yabi din yun. Ay, di ba itong makabang wire? Yan ang sukong bigat talaga sa nilang kaya. Bakit mo gagamit bakit mo naman? Pero yan. Pero yan ang mga pagkakas.